everybody and welcome to the vlog. It is morning here in Armenia. It is 11:08 a.m. and we are here at the UNESCO Heritage World Site which is called the Geghard Monastery. I'm pretty sure na hindi ko siya na-pronounce ng maayos kasi parang siya Geghard. Nang ganun siya i-pronounce. So we're here and we took a day tour kasi hindi kami masyadong matagal mag-stay dito sa Armenia. So kailangan namin mag-day tour. Nasayang na kasi yung first day natin and wala na kami masyadong time. And since the weather is nice today, naisip namin na mag-day tour na lang in all sa mga gusto namin puntahan na lugar. Nandito na tayo sa loob ng monastery and merong misa. So, silent lang tayo dito. But then it is very beautiful here. Makikita mo talaga yung mga dating architectures. Napakaganda guys. You must visit this church or monastery. So guys, naglalakad na tayo dito, paakyat na tayo dito sa may ibabaw na part ng monastery. Titingnan natin kung ano meron dito. Guys, so pababa na kami. Medyo naikot na rin namin yung loob. Nakakuha na kami ng pictures and clips. So pupunta kami dun sa may souvenir shop. Titignan namin kung ano mabibili namin dun para maiuwi namin as a remembrance. Guys, we are leaving Geghard Monastery and we are off to Garni Temple. So we'll see you. Hello everyone, this is our second stop of our day trip for today and this is the only pagan temple left here in Armenia. This is called the Garni temple guys. Medyo touristy na yung lugar, tsaka may entrance na din. We're gonna try to go up there and bago kami kumuha ng picture-picture, iikot namin kayo dun sa taas and probably bababa kami kasi may something pa daw doon sa baba. So let's see guys, tara, tayo. Maganda ba yan? Ganda yan. Parang ano na. Ganda mo yan. Oh. Eh? Ano yan? Alam. Hi guys. Maulan. Hindi naman. Hindi, maambon. Sakto lang. Ah, nga no, maambon. Maambon. Okay. Ngayon, subukan naming umakyat. Pumasok sa loob. Ano mo? Yan. Hindi naman siya mahirap akyatin. Tapos ito lang yung
Ito yung loob niya. Maraming turista ngayon. Ayun guys, nasa loob na kami. So, wala namang masyadong nasa loob. So guys, these are the walls of the Royal Palace nung Roman times pa. Ngayon bawal na siyang akyatin kasi siguro marami na naman nagpipicture-picture dito. Bababa kami sa baba kasi parang may viewpoint doon para makita yung mga views sa baba. So, paalis na kami dito sa Garni Temple. May one last stop pa kami bago matapos tong day trip namin today. Hello guys! Nandito na tayo sa third stop of the day tour. This is Lake Sevan. If you can see there, ito ang Lake Sevan na pinagmamalaki ng Armenia since wala silang dagat dito. Ito ang parang bakasyonan nila. It is a lake. Tapos meron tayong monastery dito sa taas which is called the Sevan Monastery. Ang hangin dito guys at medyo malamig dito kahit mainit yung sikat ng araw. So let's go up. Ay, teka lang. Bumili pala kami ng gustong-gustong pagkain ni MJ na bilhin. It's called what? Gata. Gata. Okay. See you guys sa taas. Ano laman niya? Munggo? Okay na? Hop. Hello guys! Welcome back! Pasensya na kanina talaga, sobrang bitin yung mga clips. Kasi na-deadbat kami, namatay talaga yung camera namin. 3 battery yung dala ko, pero talagang lahat na deads. Tapos itong maliit na camera to hindi ko dinala, iniwan ko dito sa hostel.
So, nandito na kami, nakabalik na kami. Successful day trip naman, masaya, napakabait nung kasama namin private driver. Na, maano siya, hindi lang siya talaga marunong masyadong mag-English, pero napaka-accommodating naman niya, nag-antay naman siya sa amin. So, ayun, bye-bye na muna kami. We'll see you tomorrow. See you in Georgia. Maybe sa Tbilisi na, and baka pag-vlog sana kami ng maayos along the way. Bye guys, we'll see you again tomorrow. Maganda dito guys, promise. Punta kayo dito, mura dito, maayos dito. Bye-bye, see you tomorrow.